ng sinalagi ko, imari-bungot ko ba? Ako na imari-bungot. Wala sila so kun makpayaw biramba ito kumlaba siya binaw Sila marupay at hubal lang yan ba? Marupok ng bunis sila ba naroy na pisa ng sunama na magkaya ng hari o ba? At hubal na habuay ko hirap nag-isang lagi kalabala niya sa ba? Dali ginuna ng hay na natasanda na natong diba? At hubal ng buhay ko na ako hirap na lagi, ako hirap na sila ko na ito na sarili na sa una na kahit ang sundin